hapon. Muli nagbabalik si Kaprom Dunyo kasama natin si Pinsan. So ayun guys, for today's video guys, pupunta tayo ng laot. Dito natin guys yung pakitang, yung ginawa tayong pakitang sa bahay. So ito siya guys. Ayan. Ito yung pakitang natin guys. Siguro more or less nasa 500 pieces guys yung natin gagamitin natin ngayon. Ayan. So ito yung pamain natin guys. Lawlaw. Binili ni Pinsan. So ayun guys, gagamitin pamain. So ngayon guys, maghiwa muna tayo ng pamain, tapos maglagay dito. Paglagay sa mga hook. Yan din ilalagay yung pamain. So ayun guys, tara. So ayun guys, tapos namin ni Pinsan yung yung paglalagay ng pamain. So ngayon guys, pupunta kami sa area ng paglalagyan din ng pakitang. Kitang guys, so yun guys, isang tawag Pinsan. So yung isang umpisa ko, hindi si Mama, may gagawin ata. Tapos yung si Eugene, may gagawin din. So tayo muna dito. Yan guys, tingnan natin yung pupunta natin yung lugar. So ayan guys. Tsaka yan yung ginawa natin. Ayan. Ito guys, pamaya natin lawlaw. Sa amin lawlaw, sa iba tamban ata to. So ayan guys, yung bulkan. Ayan ang bulkan. Lagi po na babaw, lagi po na ako. Babaw, doon na ako. So ayan guys, doon tayo magkita-kita mamaya sa pagtatag ito. Usok ni paduman. Mahanap pa kita ng usok na dukutan. Okay. So yun guys, dito kami magsisimula yung poste na yan. Tali namin dyan, tapos doon guys, yun guys, sabi ko sa yung poste. Diyan namin tatali guys, tapos papunta doon sa yun dulo na yun guys. Marami daw dito maraka guys, maraka. So yun, ngayon pa naman Pinsan, tapos asikasin natin. So nga pala guys, special shout out kay Boss Jaja, Goro, Jan Eric Pielago, sabi doon, Oscar Jill, Alin, Salvacion, so Boss Lester, so Maring Alan, Purnok, Teawing. So ayun, shout out sa inyo lahat dyan, ingat kayo. So ayun, mamaya. Sino ka pala siya, Borrello? Yan. tapos talig di hanggang duman. Ano man, mapong kitang para magpapatuloy pa matulig sa Okay. Soyo. Laog? Ano naman ang Sa Prono. Sabi ni pero rin dapat daw baklaw ng pamataw. Sabi ni pag may sumada day. Ay, diretso man ang anong ta. Ang gapos ka. Ba. Ayun, sino makaburo ko din ang mga kilikili. Ay, siguro. Ay, kita. Punay. Oh, yan.
Dulu na to. Ang kuan. Kasi, So yun guys, mag-umpisa na kami ni Pinsan mag-arya, maglatag nung ating pakitang guys. Sana hindi guys na bol kasi natanggal yan yung iba niyan tanggal eh. Bawo. Ha? Ano yung na? Bagay oh. So yun guys, tagal yung isang pamain. Salat lang yan. Oo, bagay pang gano'n. Ano naman ang yan sa lugod? Dahil kang pansin. Ano gibon? Ikaw. Eh? Napairarong talaga siya. Diba?
buwan sa mga ang terus pa. Ulan din ano. Ha? Ha? Hop. Hop, hop. Hop, hop, hop. Ulit, nagkabutan. Sabi ko na ba na ako? Yan guys, mamaya ulit. So yun guys, tapos namin italatan ni minsan yung ano, yung tawag doon, pakitang. So ngayon guys, mag-antay muna tayo ng ano, ng mga ilang oras bago natin ano, patakin guys. Yan. Nilagyan natin ng ano, yun guys, yung tinuturo lang natin ano. Ito lang ating yan. Sakit sa likod. More or less guys, mga 400 plus, mga ganun yung ating nilagay na ano, na bingwit. So ngayon po guys, shout out kay Boss Marius Bersinyo. So ayan boss, sana swerte tayo ngayon. Shout out kay tawag doon, the next day. so ngayon guys, good morning. So ayun guys, nagbabalik si Kapronto nyo. So ngayon guys, babalikan namin yung iniwan namin ni Pinsan na ano, na pakitang doon sa ano guys, sa laot. Kasi guys, kagabi hindi namin kinaya yung ano, ulan, hangin, tapos yung ano, yung tawag ko na pag high tide guys, ang lakas ng tubig pumasok. So nung nagpapatak na kami, hindi namin kinakaya, kurang bigat. Kasi nga mahangin, tapos papasok pa yung ano, tapos ulan pa. So ngayon guys, umaga, babalikan namin yung Pinsan. So ayun guys, naabot pa. So mamaya update ko kayo. Sikat kasi yung camera eh. So guys, maraming ano, ewan ko ano yan. Ano yan? Pintol? Ay guys, mga pintol, ang dami. Ayun, no? Pintol. Ayun ang mga ano. So anyway guys, naulan kasi yung camera, baka masira. So ayun, mamaya ulit. So ayun guys, yun. Hindi ko na video ang kanina guys, kasi naulan kanina. So hindi ko na nilabas yung camera, delikado yung mabasa. So ayun guys, almost patapos na kami dito sa ano, sa pakitang natin. So ito guys, yung bingwit, halos paubos na. Ayan. Dito. Yan. Sa Pinsan. So ayun guys, nakuha kami. Isa lang. So out of siguro mga more or less 400 pieces na bingwit. Isa lang. Pero halos guys ano, halos lahat ng pamain naubos na. Siguro guys maraming ano dito, alimasag. So yun yung makaubos ng ano natin, ng pamain. Kasi guys, kagabi pagbaba pa lang namin ng ano, ng bingwit, may alimasag agad na tira. So baka maraming alimasag dito, kaya madaling nawala yung ano, yung pamain natin. So pero nakadala tayo guys ng isa. Ayan. Pero mayroon pa naman tayong babatakin dito kasi ano. And then saan tayo? Ayan guys. Okay, po natin. So ayun. Maya kasi pinutol namin kasi may puno kasi nakasabit. So dito kami magsisimula sa dulo. Kaya namin. So ayan. At least meron tayong isa pamulutan. Ayan, tingnan natin yung view. So ayan guys, bawi na tayo sa view. View ng Pilar, ayan. So yung mismong bayan ng Pilar guys, ayan.
So yun guys, tapos namin ipatakin yung yung lahat ng bingwit natin guys. So yun, nakakawin na tayo guys. Medyo hindi siya masyado swerte. Aray. So yan guys, yung mga talaba. Yan, talaba yan guys. Ano tawag yan? Oyster ba tawag yan? Ay hindi eh. So yan guys, dami oh. Talaba guys, talaba dito sa amin yan. Hindi ko lang sa Tagalog eh. Parang oyster ba? Parang oyster nga. Basta yun guys, ang dami yan. Hanggang doon. Ayun oh. Ayun. Ay ba na yan? Hanggang doon guys, paikot na yan. Puro oyster ano yan. Parang oyster ba? Oyster ba English yan? Basta dito sa amin guys, talaba tawag yan. Talaba, sisi. Parang gano'n. Ayun guys, next time sana swerte na tayo. Muli, shoutout Boss Marius Businyo, Boss Lester, Boss Burnok, Noy Alan, Ate Aweng, yung mga vlogger dyan taga-supporter rin sa akin. So yung mga bagong supporters dyan, new subscriber. So maraming salamat guys. Sa susunod, bawi tayo. So ayan, tingnan natin yung bawi natin, daan. Dami mga sira. Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat guys na o 5 nga, gilid pa meron isa. Ito guys, medyo mahirapan tayo dito dumaan kasi low tide na. Daan natin. Sila dating sa Bintol. Ayun. So yun guys, natin ayan guys, yung mga ganyan no. Bintol yan guys, bintol. Ayan yung mga limango, kasag, basta lahat ng crabs guys. Meron ding hipon, pwede rin sa hipon yun. So yun nga pala guys, susunod na araw guys, gawa pa tayo ng maliit na version nito guys. Ito kasi yung kawil, yung bingwit natin, medyo pang doon sa malalayo, yung malalalim na dagat. Talagang sa yung pinupunta namin na pinag-ano namin ng isda. So gagawa tayo guys ng medyo maliit para dito sa mga tabi-tabi lang. So yun, ang plan natin, gawa tayo ng medyo maliit. So yun guys, hanggang dito na lang yung video natin. Muli, nagpapasalamat ko sa lahat ng mga support sa Proming TV channel. God bless, see you sa mga susunod na videos.